Yo, what's up mga kaibigan? This is TOO KAYE po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo ako guys. Let's go! Viral ngayon sa mundo ng social media. Nasupalpal tuloy ka ngayon. Ito ang maangang na komento ng isang netizen online sa Kabataan Party List Representative na si Raoul Manuel. Matapos makaharap ang Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio sa nasabing budget hearing ng Department of Education para sa taong 2023. Nagtrending nga ito sa mundo ng social media kung saan diretsahang sinagot ni Vice President DepEd Secretary Sara Duterte ang di umano'y mga katanungan ng Makabayan Bløc at iba pang party list representative. Halos hindi nakaimik ang Kabataan Party List Representative nang isa-isahin mismo ni Vice President Sara Duterte kung saan mapupunta ang bilyon-bilyong pisong pondo para sa Department of Education. Lalo na't sabihin ni Vice President Sara Duterte na isa sa mga misyon ng DepEd ay tuligsay na tapusin ang di umano'y pang-recruit ng ilang makakaliwang grupo sa mga mag-aaral ng ilang private school. Tila napahiya nga ang party list representative na siyang pinaniniwalaan di umano nagalamay ng makakaliwang grupo na nakapasok sa loob ng Kongreso. Dahil dito, marami sa mga BBM-SARA supporters ang nagbigay ng kanilang komento. Ito ang mainit na balitang pinutakti ngayon ng samutsaring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat, Sa lahat ng mga hindi po nakasubscribe mga kaibigan kay Pinas News Insider, mag-subscribe na po tayo at huwag nyo rin pong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel. Kung pa lamang kayo sa channel na ito, ay huwag kalimutang i-click ang subscribe at notification bell para mas maging updated pa kayo lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kababayan, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang. Nagtrending nga sa mundo ng social media ang nasabing budget hearing ng Department of Education kung saan isa-isang sinagot ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang Kabataan Party List Representative na si Raoul Manuel kasama ang ilang party list representative matapos questionin ang budget hearing para sa Department of Education. Narito ang full report ng Inquirer.net. Sara Duterte defends DepEd confidential funds. Basic education has direct link to national security. Manila, Philippines. The Department of Education DepEd on Wednesday defended the confidential fund under its proposed 710 billion budget for 2023, pointing out a direct link between basic education and national security. Vice President Sara Duterte, concurrently at the helm of the DepEd, said this at the House Operation Committee budget briefing of the department after Gabriela Party List Representative Arlen Brusa's question, DepEd 150 million and Office of the Vice President OVP 500 million confidential funds. Responding to this, Duterte asserted that both agencies' confidential funds must be treated independently. Quoted, the OVP and the DepEd are two separate entities. They are two separate departments of the government and they have separate mandate as well, end quote, she said. Duterte further argued, quoted, the success of project activity or program really depends on a very good intelligence and surveillance because you want to target specific issues and challenges, end quote. She then cited sexual grooming or learners, youth recruitment of terrorists and drug use of DepEd workers among the issues faced by the department, which are not laid out for the regular personnel to see. Quoted, that is why we need the help of the security cluster and the security sectors to address these issues and challenges to basic education. And as I said, basic education has a direct link to our country's national security. End quote, Duterte added. Kabataan Representative Raoul Manuel, in a statement, sounded the alarm on DepEd plan to bolster its surveillance efforts, noting that it may sow unnecessary terror, distrust, and chaos within school. He pointed out the harm it may cause given the history of
experienced several students, teachers, and universities. With a national government track record, these confidential funds will most likely do more harm than good to the education community. These problems indeed need to be addressed, but TPID is approaching it the wrong way, the militarist way, Manuel explained. The congressman also called the confidential fund counterintuitive, considering that funding for basic education needs, particular to a certain full and safe in-person classes by November, remains lacking. Manuel later added, "The bottom line is, it is better to fund defined, transparent, and beneficial program rather than shelving billions in accountable confidential funds. Overall, the DepEd confidential fund is obviously intended for repressive policies while being prone to corruption." He then called on Congress to reallocate the confidential fund to another education programs and use it to supplement the budget of the safe reopening of school, which according to Kabataan Party List calculation would need a total of 122 billion. End quote. Kaugnay nito, hindi rin nakapagpigil ang sikat na BBM at SARA supporters na magbigay ng kanilang reaksyon at komento, at ang sikat na abogado na si Atty. Nick Nangit ay nagbigay ng kanyang reaksyon. "Nagtataray kate, ganyan ang bulate, pag naaasinan, kunwari may bigla ang ayusin, ligwat ganun." End quote. May banat din si Adrian Pascual. "Yung makabayan ka, pero naka-Amerikana ka, mababaw ba? Okay, sige. Yung maingay kayo sa ibang department budget hearings at binabanggit pa ninyo ang pangalan ni VP Inday Sara Duterte sa topic na, pero noong siya na ang nakasalang at kaharap na ninyo, nagmistulang mga pipe at binging mga basang sisiw kayong lahat. Wala man lang isang tanong galing sa inyong hanay. Pinatapos ninyo ang budget hearing ng OBP na nakayuko mga ulo ninyo. TikTok pa more, kending pa more." End quote. At pati din ang sikat na radio host writer na si Mark Lopez ay hindi rin pinalagpas ang balitang ito. Aniya, 7-minute deliberation sa budget ng Office of the Vice President sa House hearing kanina. Asan si Raoul, Daniela Villar Manuel at yung iba pang maingay makabayan bla? Bakit hindi kayo biksena? Akala ko ba fiscalizer kayo? Kasi hindi nyo nakaya si Inday Sara Duterte, which really shows how shallow you really are. Puro forma." End quote. Sa naging deliberation sa budget ng Office of the Department of Education, ay naging matagumpay nga ang nasabing budget na hinihingi ng Department of Education. Nagpasalamat nga ng lubos si Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanyang Facebook post, "Lubos ang ating pasasalamat sa House of Representative Appropriation Committee sa mabilis na pagdinig ng ating budget proposal para sa Office of the Vice President at sa Department of Education para sa taong 2023 ngayong araw. Dahil dito, panatag po tayong may sakatuparan ng mga programa at proyekto ng the Office of the Vice President at ang Department of Education, kasama na ang OBP Satellite Office na idatag pa sa iba't ibang bahagi ng bansa na magbibigay daan sa pamahalaan na palawakin pa ang saklaw ng mga serbisyong panlipunan nito. Ito po ang mensahe ko sa ating mga mambabatas. If there's anything that we can do to help you as an office in your respective mandates, in your respective legislative districts and party lists, please let us know. We are open to collaboration and helping our fellow Filipinos." At yun na nga mga kababayan, ano na ang At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli, ako po si I2K ng Sundalo ng Tunggalo at 811. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out.